That is very clear now. In other areas, it will be again on a piecemeal basis, depending on the viability of the place to meet the challenges of COVID. But from time to time, Secretary Roque would give us the places where there will be changes. The opening of the airports. I have asked Secretary Tugadi, and he will have his time later to explain what are his plans. We would like to know, sabay-sabay tayo. Then dito sa assistance ng OFW, we are coordinating with every government agency to help them. Sana po hindi na ito maulit yung there was this stranded Filipinos not knowing where to go and when. And we decided immediately that they be returned to their home provinces. Nangyari po ito, halos sa kanila nakauwi na. But we are expecting the 300,000 something that Secretary Bellew has communicated to us. And that would be also a problem again. But this time, we should know what to do. It's a matter of calibrating every arrival and maybe sending immediately, if possible, the overseas workers coming in first. Unless, of course, they are detained because of they are sick of COVID. I mean sick, talagang kailangan ng ospital. Dito naman sa, well, let me appeal to itong mga landlords, the owner of lahat na, malls, bazaars, big stores, whatever, na merong mga anong tawag nito, yung franchise nila sa may mga different stores selling different anything. What you have is you own the big building to be rented out. Marami dito sa kanila po gusto ninyo na magbayad ng 50% even if they are not operating. Actually, I am at a loss really to explain to you how. But you know, when you collect from somebody who is not earning at all, it's practically flogging a dead horse. Kung patay na yung kabayo, basi gaano mo kahampas dyan, di na mabubuhay yan. And that is what's happening. If they are not earning, where will they get the 50% to pay? If not the 100% that you'd want to collect. So, it seems to me a problem, but I would like to appeal to the owners of the buildings, of the malls and everything. Ganito na lang, just pray everybody has a God. Just pray that the vaccine, ang target nila is September. September, I think China will be able to distribute, if I'm not mistaken, and the other countries are catching up. Everybody is at it
So they are really trying their very best. Kaya lang, itong China, hindi ito hambog. Wala itong ere, but they you know, they work. And I'm very sure that they will be the first one of the countries that would be able to come up with the vaccine. Ang atin ito is yung mga rental sana, balikan ko, should be a matter that should be addressed by the DTI. And there can be some sort of an adjudication process to fix this problem. Ako naman, nagikiusap, nagmakaawa, dahil nga talagang, if you're not earning, how are you supposed to pay? So, maawa naman tayo sa mga kababayan natin. Let us help one another. If it does not really spell bankruptcy sa inyo, di tiisin na lang ninyo with nothing except your savings to tide you over. Baka sakali makatulong yung appeal ng gobyerno. Remember that the nation is still, the entire nation is still under quarantine. Let us move to the so-called new normal as we, let's see what develops ahead. Okay, kung mayroon lang bukas, I will be the first to announce. But alam mo, remember, the COVID microbes are still in the air that you breathe, that you pass on to your fellow men if you are not ready or willing to wear the mask. It is precisely, this is the protection, not for you if you do not want it, but for the protection of the other guy. And that is why the state has every right to control your movement if you pass on a contagion to the other to the population. Kasi kung ikaw lang ang gusto, ayaw mo, and there are people who are like that, ayaw nila. And they believe that they have the antibodies to fight the coronavirus. So, if the virus is there, tapos gusto mong labanan, bahala ka. But for you to pass that virus, if you get it from one place and from another person and pass it to the other guy, that's different. That is where the right of the state comes in. So that to prevent a mass contagion, gusto namin putulin kung saan namin maputol to stop it. That is the reason of the essence of the police power of the state, to come up with measures to protect public interest, public health, public safety, lahat. Nandiyan yan. Case of peace and order, magkagulo, the state comes in. Yung may contagion and everybody is dying, falling, kasali yan. Public interest, if say, uncontrolled movement, or baski people trying to seize other people's property, or things like just being into a state of anarchy. The state has the right to come in and put a stop on it. It is the survival of the republic
of the Philippines. This is a country of Filipinos who obey the laws. If you do not obey the law, that's your problem. Bahala ka. Good kung makasibat ka. Kung hindi ka makasibat, ay pasensya ka. And that goes for everybody. That should be made clear. Hindi kasi ng tao na they take for granted violating the law. Now we would start a program. We start with Secretary Briones because I think that's the foremost in the minds of people. Go ahead, ma'am. Let the cameras be trained to... Thank you, Mr. President. Briones, My sa status statement will be sang very pagbukas short. sang klase by June or by August 24 and ang pag-start sang enrollment by July, no, or June. Sa pamatian ta ang palayag sa atong sining DepEd Secretary Briones, i-report niya sa Presidente kung ano ang sitwasyon kakunano ang matabo sa sining pagbukas sang klase by June 24. No? So siya ito kaklaro ginhamba sa Presidente nga ang may paidalom sa GCQ starting June 1, amoy ni ang Metro Manila, ang Davao, of course, ang Region 2, Region 3, Region 4, Region 8, Pangasinan, and Albay. Kag the rest, ipapanaog sa kung ginmanto sa Presidente nga paidalom ini sa modified general community quarantine. Ang iban, ang halos lugar sa Pilipinas nga wala ginmention sa bahin sang GCQ. No? So pamatian ta ang statement sa aton sining Secretary sa DepEd Secretary Briones sa mga importanteng anunsyo ka pronouncement kakainati sa local report sa programa ni Action Brian gin say-say sang sining interview ang matabo. Balikanta ang aton sining news center dugay-dugay sa aton sining pangalaga diri sa Action Night Patrol program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. More development will follow dugay-dugay ang ining press briefing nga dapat kayo sa Presidente o sa sining mga gabinete ang mga latest development kag reports nila angot gyapon ni sa pagtutok sa COVID-19. Agi suliton ta gin anunsyo bago lagi sa Presidente nga sa maabot nga June 1, starting June 1 ang Davao kag Metro Manila ipaidalom na sa General Community Quarantine. That's include Region 2, Region 3, Region 4, Region 8, Pangasinan, Albay. Amo ni mga lugar, ang mention ko bag-o lang gid nga ipaidalom sa General Community Quarantine starting June 1. The rest, na wala gin mention sang Presidente nga lugar, mapaidalom na sa ginatawag Modified General Community Quarantine. Ang parte sa mga malls nibla, basar, mga dlagko nga store ni, ti may ara mada nga nagarenta mo, bloke by bloke mo nada. Kung may mo, medyo gamay lang anay nga konsiderasyon, siling sang gobyerno ta, sa mga nagarenta, sa mga malls bala, sa mga basar kung dagko nga mga store, sa mga naganegosyo man, medyo kwalang anay. Gamay lang ang konsiderasyon sa mga tag-iya. No? Depende sa tag-iya. Storya mo na ng kulang mo. Now, public safety, public interest, public health, di may diberda nga aton nga gobyerno para nga makontrol nga hindi na maglapta ang COVID-19. Di pa uyatan niya ni sa pulis kag military ang mga pasaway naton nga utol bla ning wala naga-practice ang social physical distancing
Way nagasok-sok sang ila sini nga face mask. Ti pulis kag militar na dayang masugata. Kag ang bahala sa mga tao nga pasaway nga hindi magsunod sa gina-order o konmando sang aton nga gobyerno, no? Anyway, sa Action Day, sa rasa nagatutok man ang aton sini nga News Center sa dugang sini nga ma-update sa mga mag-transpire dugang paghinunanon sang presidente sa iya sini nga mga gabinete, especialmente ang involved diri sa COVID-19 nga pagbantay naton sang sitwasyon sa aton pungsod Pilipinas. Ang bagulang nga ginapalayag sa atong sininga presidente sa isa ka press briefing, gildulong sila sa kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo ng libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes, upod sa ilikalidad nga mga medical doctors, kadtuwi, pamasari, dalan aksyon, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, pinaka mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika, ilabis taran nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayo glawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ilikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtui, pamasari, dalan lakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, aras 9:41 na. Sa Saligabahan sa talagang i-check na ito sa nga patrol, 2 Cruiser Patrol, ibalunta ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa paglibot-libot ni Aksyon John Diaz. May shooting incident ba na nagluntad dito sa may area sang Silayo. Muni nga nagasin ko, ay kita sa bantayan na ka COVID-19 na bagay biyan ka kontrol man isang pulis mo. Di may shooting incident turo temprano pa nga nagluntad dito sa may syudad sang Silay. Kaya na Buhawi, nagdala sa mga sa pila ka mga balay sa area sang barangay Mailom, Bago City. Dahil ang pinaka-latest nga sitwasyon sang Metro Bacolod sa report ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Aksyon! May patrol! Field report! Diyan sa Aksyon John Diaz, observation report sa patrol. John, may gabi. John, please come in. Maayong gabi, Aksyon Eric, may gabi sa tutunan nga mga ka-aksyon. All right. Galing kay Pultika Paang sa ato naman nga panahon karon nga gabi, oh. Ay, gabi. Ari kami sa may lupisay ng area, Balamondri. Kambot kun bukas na ning hotel, di ba? Isa diri ka hotel, nga karon nga gabi, Aksyon Eric, do gina-disinfect nila, no? Along lupisay na, may nagsulod rin nga bombero, posible na diri masi-disinfect ba nila, kay ti preparasyon ba mga hotel, ba kag mga establishment ba, imo man nila ilang nga mga nagkalain-lain nga matika, Aksyon Eric, kung anong possible nila nga maubra para ma-maximize ini, no? And bago na kami ka batsi, dito sa may sunod sa Silay. Confirm di man to ang balita nga may natiruan? Ati, konfirmado, gito Aksyon Eric. Galing kay ting informasyon lang, medyo kulang pa, kay wala pa nakatag statement ang kapulisan. Sa nga gabi, medyo mainit ang sitwasyon dito sa area, especially sa may police station. Kay totoo ang mga magtimbang nga bahin, ang biktima kag ang pamilya sa suspetsado. Kay siguro ginaulat na lang sa pulis nga maplastar kita sa mayong impormasyon, especially the shooting incident nga na nagluntad. Aksyon Eric. Anyway, may another data, ready naman ang aton nga article, gina-verify na lang naton ang pila ka mga impormasyon may kang tanan sa nagluntad nga shooting incident. Karon na nga gabi, puna actually tabo, and then gabi na nila actually tapos, no, ang pinaka-information tugtog nga ang suspetsado, nagsungka, and then kuha sa itong mga kapulisan, may ginapangita sila nga mga ebidensya, kaya nila mga bisang armas, kag iban pa, Aksyon Eric, no?
Anyway, karon nga gabi sinasaling ko na, ari kami diri sa may area sa Lopisay na, ang iya diri ka Bureau of Fire Protection mo nga fire truck galambiyong manwa. Biya pang disinfect siguro sa pinaka mga lugar, no? Iya ka chamber na. Hindi, gini ka BFP. Okay, Bureau of Fire Protection nato, BFP. Oo, at karon tani nga gabi, aton tani nga pinaka na schedule naton tani si Police Major Charles Sever, Balao Station number 4. Kaya magtanong kamusta on tani naton gali kay medyo lang alang kay Migin katon sa Sever nga ano. Before pa man nag-start no ang speech ni Presidente Duterte, naka-standby na kami tani kay sa area. Well, no, schedule naman naton sa tomorrow. Pero sini nga pon ginbisitahan gito naton naman nga paribago nga Station Commander ito. Si Captain Vargas. Oh, si Captain Vargas. So, ano naka-plastar na to sa? Actually, wala pa mga gamit. Galing kaya ba ma-transfer na ito siya para maikotarya, no? Ang matabo niya, ito, buwas ko naman mga courtesy calls sa patigayunon. Okay. Ma-meet siya sa mga barangay kapitan, mga opisyalis ng barangay, although wala yun na schedule, pero makadto lang sa action na bisitahan niya ang barangay Panopoy, gamot tong unay, boss, kitara na magastupad, and then sunod diyang tanggop, and then sigang airport. Okay. Ano siya, dumakortisik ko para makamusta man sila sa iya nga mga constituents sa may barangay Panopoy. Yes. Di may to kay amat-amat na star. Gabi ko sa kalkulan, naman to sa Station 10, yung third time na ito handle sa Station 10. Yes. So, pabaw doon sa tinigo sa kalkulan. Magiging ng kapalaran yan ni mo. Gani? Nakasulat na ng kapalaran ni Major Colanag. Oo, katatlo na ito galing assignment sa Station number 10. Amo ko kibunugin ako kabalo ko third time na nga assignment to gle. Pagka man nga transfer of command, no? Ang come and go eh. Gari come and go. Mo ginawa sa ginasapol-sapol ka mo, ano? Ang part ng ilang duty action erect, no? Anyway, balik na duty si Police Captain Hermel Bonilla. Ara na sa? Anak ko balik na sa duty. Kaya cremate to gali si Papaya. Okay. Okay, so muna. Sa di nga lugar to gani? Dali naman sa Bacolod. Doon sa Bacolod lang. Dito sa Bacolod. Taking cremate to Papaya. So, doon nakabalik naman sa... Pero makita mo kay condolences sa Punchiser Bonilla kasi yung kasubo, ara, pabladyapo, no? Tila pa lang nga, no? Ang nakaligat, ang tiso nagkaliwan si ang ama, yung action erect, no? Pero kaya nabalik trabaho, nasa kayo yung traffic, okay, nabla sa may Hernaes, naman nga pala, punta to sa informasyon, kaya ganun may gina-construct, no? Do gasolinahan, blati ang construction equipment, gagis to nga dala, nilagin pamtang, amo na nga po yung traffic, kaya nasa may libertad, no? Paglabay natin sa Ningapon, kasi do wala ga-move ang mga salakyan, bumper to bumper mo, muna ning ECQ, manog GCQ rather, nga manog modified na, pero purting traffic na dito sa among lugar, action erect. Balikan ko si Ma'am Vargas. Ma'am Vargas, ang pinaka-priority sa subong, ang amoning dapat na embrace gid sa mga pumuluyo dra Station number 8 ining mga protocols action erect kun pagabalan din naton ang COVID-19 dapat naka-face mask, ang curfew, ang social distancing. Abala ko na kung disiplina ito nga na-impose yan implementar sa Station number 10. Abala kasi doble pag kuno kay tatlo naging kabarangay ang iyang cover and then highway pa nga daan or banay sige nga lugar kung pwede ito yung medyo layo itong area makontrol ya. Dari ko na sa area sa Station number 8 basi doble kung triple pagid nga disiplina ang i-implementar sa rek para mapabilin nga gasunod ginang tanan. Hindi na mo ginablakad kung damo madakpan but silingon galibot ang pulis amana ba ni Mambargas kasi sa uli sinakon na sige libot ang pulis basi pa lang man na resulta sa uli wala na may magpasaway action direct. Wala na problema kami ara man sa nga augmentation augmented FTP personnel nga daw si Shitik Bilog may bago. Sa altong 100 plus to? Siti, estilo. Siya baka si Shitik Bilog. Na-specify kaya per station. Mga ano na pero mga training, no? Yes. OJT na nila? Part na sa ilang duty, mo ito ba ni Lieutenant Colonel? 5 months ang FTP? Oo, naman action direct. Si City na makabulig-bulig na siya sa pagpatuman sa striktong patakaran sa GCQ.
pabati ko do i-deploy ako no sa mga highway gid la. Oo. Nga amo ni bilang masami ang sa mga aksidente kisa. Good. Kay ang balya compare dito sa Dumanan miski sala ko no ka TI ni Action Direct. Daya doble gid ako niya TI kay ti highway nga daan. Yes. Alagyan gid di possible mo na matabo Action Direct do mag-service CCTV camera. Oo. Ang DCCT nga ini Yes. kay ti bulig yun ay sa mga dalanon ipang deploy Action Direct Part no. na naguro sa disenyo, blang natawag ng mga beat patrollers naton. Oo, doon mo naguro mabalik naman naguro permit ang bala kada kalye, kada kilid sang puso sang dalan may pulis. May pulis. No? Kaya kailangan yung mga tawag ng police visibility mo. Oo, subukan Kadako, panahon bala kay di man balik ng daan. Oh, kadako sang kuan, kadako sang impact sang gatawag nga police visibility, especially nga makabulig-bulig man na sila kampanya ng atong kapulisan sa kuan mo sa COVID-19 nga program la. Oo, at subong dakugid man tuod especially in terms of crime rate. Mga nakaladakpan bala, mas kung tamo pulis dalan, tahap gid ang tao abi no. Kung sabagay dyan, ang crime rate kang ginatawag nato, hindi iba nato subong mabatsagan kay tungkol sang sinako ay ka GCQ man mo. Oo, amo pag-isa pag-ina, no? Wala na tsimpo pag porma pa makawatan, pero ang ini mga pulis naton nga naka-deploy nga part sang ila sa nga field training program, ng mga FTP personnel naton, at least makabulig di sila sa kampanya kontra COVID-19 ah. Yes, amo gid Action Direct, no? Ang ila daw brahon da magrekorida, magpanaway sa mga ginatawag nga wala kasuksok face mask, social distancing, daw mo naman na ilang obra na Gani, Magluwas na way naman. part in Action Direct, no? Anyway, may nabasahan ko din on Facebook. Bago lang, attention. Update naman ako na Rex. Na, gano'n naman, no? Nag-update naman si Councilor Israel Salanga. 9:30 p.m. subong gabi, may nag-inform sa iya, may maabot ko no, alas 12 naman sa tungang gabi, flight naman. Pulaw naman si Councilor Ising. Pwede ang lahin dire. Kay tipo kaon, aray nilang tanan gumakin ang lanon. Subong pala daan, magawa na sa kagmangita sa tululugan naman sang maabot eh. Oo, wala labot na. Ang kalanon, pag inaksyon ni Isa pa na, kalanon man. Kahit kadumdum ka to kagabi, to naligag gabi, to nga na pinangitaay sa pagkaon, kinuras talaga botong mga OFW. Managari sa bunig, ito kipabalo sa temprano pa, to yan, nagliga dyan, ito kagaon sa kipabalo, no? Naligad to mga alas 8, nakapuli na sa, ang ambal maabot alas 9 ibigyan. Ate, ini hugadag rin nakapuli na siguro, sa buong pabalo naman. Sa alas 12 na karoon, maugpa, na plano? Yes, actually, Eric, wala subong dapat scheduled flight. Kaya ang schedule ng dibalim to sa 25 at sa 37, tatlo lang kadlaw. Kaya nagpost si Councilor Israel Salanga, karon ako no 9:30, inform sila nga may flight alas 12 sa tuwang gabi mabot. So 9:30 mali sa Manila, alas 12 mabot di? Mabot to alas 12 lang. Wala na kabalo ko ng oras na galit sa Manila. Okay. Ay, bati ko to kay ina sa balita, ka nakuha naton kay ina sa TV, nga may iban nga lugar nga mauna, hugpa, tapos idaso naman bla mo na. Oo, tama. 97, Action Rick. Pila? 97 OFW ang nag-comment si Councilor Cindy Tan. Okay, Cindy Rojas. Oo, Cindy Tan Rojas. Porteo, 97 na naman maabot to. 97 naman na palakitaan nila kakwarto na kagpalakanon. Oo, maamo gid-Action Rick eh. I don't know kung ano matabos na. Gani, ano ning matabo ni sa 90 City niyo? Di naman na sila nga pension house kagutin matupa. Gani, amo ning panaligba naman nila ni Councilor Israel Salanga. Actually, gina-try ko sa nga... Pero si Councilor Ising Salanga, wala man nagugos, no? Ganito, sir, may gabi, sir. May gabi dyan. Councilor, apo naman si Action Eric, si Action Light Patrol, Councilor. Councilor, may maabot ko, no? Yes, good evening, Action Eric. Pagulagin, nagtawag mga 15 minutes ago, kuno may 12 midnight. 12 to 1 a.m. naman kuno nga nagaw yung flight sa balik sa Bacolod. Agoy, ate. Saan ka mo gin-inform, Councilor? 15 minutes ago lang yun, before tawag, nag-inform lang na may state naman ako na balik sa Bacolod. Pagulang kita gali. O, tiyang... Yawan ka naman ni Councilor ka pangitaay ni lugar na Manila ni? Hindi meron mong actually. Okay. Noted si Action dyan. Ang interview niya, si Councilor Ising Salanga, muna siyang in charge sa mga
nagalabot mo lang ang mga returning residents na itong kag-OFW. Ini pa na mungol naman ni Councilor Ising sa langga. Oh, Councilor, meaning pukawon nyo na lang ang atong mga personnel sa mga pension houses o ano nang tinira nila. Yes, siguro libutan naman may mga 2 hours, no? Libutan na namin kaya yun na natin na action dyan niya ma-open na lang sila na Iti Councilor, kamo tanay ka pulo pa uway naman ako preparasyon para buwas. Kaya mo gani, kaya maabot naman buhat eh. Gani. Mga masulot buhat, so sira nga, wala may ibuharan nila sa Gani. hindi ano lagi lang masulot. Pero Councilor, ang mga team mo yan, ng alert naman sila? Okay pa man? Aring na pa mukha ko magsubong. Matawag na mo sa isa lubong. Magsipukaway na galing naman mo ng obra. Katawagan ni si Action Eric Councilor, kaya magsipukaway na lang ko, no? Pukaway na lang, ha? Mga pila ko, no, Councilor? 97 ang estimated 97. ng passenger mga ito. May nakapalong lang pa ulit ng nag-cross pero 97 yung more or less ang listed yan. Yan, Councilor, pati na ang mga salakyan, no? Ambulance, ang bus. Ate, CRMO, at city bus, nag-dinner paglahat sa loob na hapon, di ba sigutong ba yun sila? Laban yan, eh. Papagkaunti, Councilor, may ari pa available. Ano, liga na yawa ka mo ito pangita nga daan? Hindi ka na mukha kami sa lolo, isa ka manukan, wala mga susi na ito eh. So, may magsubong na early pa, masarahan pa niya. Okay, mapreparahan pa ni early pa naman, ano? Councilor, ikaw na kita the most hardworking to the most per hour. May kumukas lang ang GNG kay palutuan ta action dyan. So, sa Euro National, sa Nalagat Lake, sila, mo, di pa nagpreparado. Sa Nalagat po, ito sila lang si Francie Mera, 2 hours, nga pa yung notice. Mayroon lang sa 1 hour. Gani. Councilor, ang bali action ni Eric, mayroon sanay ko na kung bukas ang GNG kay palutuan. Paborito na ito, mag-ito na mo Kasuhan ko no, Councilor, pagbalik na sa normal, masigig to, makalagaw, pero subong, ikaw ka dyan the best performer. City Councilor sa Bacolod. Gani. Councilor, si Halong lang yung Councilor, ha? Salamat. Action Eric. Thank you. Oo. Action Eric, si Councilor. Sige, tawagan ko na lang. Man si Pukaway lang na mo. Gani man si Pukaway, mako mo na. Ura-urada. Ura-urada, blawa. Tiyari kami mo. Anyway, may chimpo, ka magpreparar. Pata mo na tali blasing mo. Inugpaway mo na. Ano mo kayo obligasyon mo? Gani man, gabi si Councilor isa lang ga. Tawag nga isa sa mga working councilor sa Bacolod. Gani. Ano gid? Pagpangamudlay mo kuno subong sa ulihi may bungahon ng amayo mo. Gani. Makuha mo ni oras bugtaw pa yato sanda pa magwa, no? Oo. Pero tita iba yung mga volunteers ko, dos man sila tanan. Yes. Amo ni oras. Nag-perform pa no kagti nagagawa para magserbisyo. Grabe no. Ingagaw lang ate, mamukhaw sila mga pensionaw, may bugtaw pa rin tanay ba? Pare pati kalanaan, mamukhaw. Gani, man, may ate siguro may transaksyon na lagarong syudad eh. Kung nang kilala ko pa ganyan, kung wala kayo mas nagotulugan, sa GC na, padao ah. So, talagang kilala ko mong, niya pa problema pa si Councilor Ising nga karapa sa NGC da. Gani, pwede no? Pwede na mapatulugan. Hindi na pwede, kahit ikuha na ya. Ay, ano na dapat, may ginagamit na nabi, dapat yung opisina. So, talagang yung migo kung mo magsasuggestion mo. Hindi na problema si Councilor Ising, kaya yara lang ang NGC, lapad-lapad daw. Gani, ang problema doon nila, ang baklan, pagkaon, actually, kung mo ni oras, kung may available pa, no? Basi may mga kaksyon to na ba lang open to ila balalagyan, no? Basi pwede sila to suggest kay Councilor. Kung kabalo lang ko nga may maabot na muna, tali, yun pa extra ko na ng GNG. Kung kabalo lang sa tanay, nagpa-sign na sa contract, official partner. Sa GNG, kay Papulawan ta kay Iricoy, kay Irol. Ate, pwede lang na one shot away lang si Rico, lapitan sa balay raw. Buligan ni JJ, kay tapos ng istorya. Pwede makabilo na kabulig kung ninalian. Kaya mabili lang sa tao. Pwerte man nga problema sa syudad, no? Gani. Sige lang, kung na. ang bala mo ni Papango, kung kilala mo ito na bulig, to, kasi si Errol na lang kami na ito kung ano makanay.
Wala akong makala. Buksan na to Wala naman gali siguro nga kung pilang syudad, no? Ang province, no? Why, pati. Pero yung sige na prepare na nila, so like, doon mo na lang na number, bala? Kaya may mga ginabuligan na lang kung kaisa nila ni Councilor, kaya may mga cases kung kaisa, basi blati, may mga kulangan sa preparation ng iban. Kaya kung lang city na kibot, ang province na kibot na ni, most probably. Subong ro ni gabagong suli ng mga in charge da. Si Doc Zefard na di, kaligan. Ate, iya ginahampang da. Iyagi na di. Kung sila lang inong pahuwayan mo, bangon ka naman na Gani man. Ay, oo. Mugin na matabo ako sulek, no? Anyway, wala po naman aton na kung pila naman karon mga bot. Para sa ato nga mag-action, may information man sila kung ano gid-action erek, no? Ang van natin, sarakyan, iprepara na. Ang bus, prepare naman na nila. Ambulance. Grupo nila Ang grupo da. Sila? Oo, grupo da. Ilis naman ang mga doktor, action erek. Doktor, araman. Dapat hindi kayo na-deploy ka pero doktor mo. Buksan mo pang skilahan para sa orientation. Oo. Kembot kung di naman basta Kapitan Bululiaza naman sa mga diretso sa may Graciano to. Oo. Kaya naligad, tamo tong ura-urada, di kasi na diretso mo pagkakabi, mayroon kay Kapitan, man nga mabuksan ang skilahan. Oo. At least may nakita, actually gila yun. Ang pension house, pag initsa na problema nila ni Councilor, kaya doon na may mga kontrata naman sila pukawon na lang nila kag-ayoon nga buksan. Oo. Muna, no? Ang sitwasyon karon nga gabi aksyonerek. Okay. Ano naman na, pinakamagsubalik na karon batehan sa pamagkaksunod sa gapon sila natin ka mga paga panghalagan. Magkaksuntandaan. Pero tawhayang bakulod, no? Way man niya insidente, no? Tawhay, way man mayo balita. Magluwas sa sila Mauglo sa sila. Ano na lang ang curfew, ang nadakpan nila, okay. No, per record from Police Lieutenant Ariel P. Quaxonerek sa Bacolod City Police Office, ang ato naman nga BCPO spokesperson, mga 200 man kabilugan, ang mga nakalalakpan actually sa bilog naman, ng pulong ka mga police station sa palibot sa surad sa Bacolod, kag lakit mandri ang iya naman ka MPG, no? Kag ang iya Quaxonerek ka Bacolod City Mobile Force Company. Police Station number 1 may 33 kinadakpan, ang Station 2 may 15, Station 3 13, no? Ang Station 4 31, Station 5 19, amo man ang Station 6 19 man, okay. Ang Station 7 20, Station 8 4, Station 9 na Sam, Station 10 23, ang Bacolod City Mobile Force Company 18, ang Mobile Patrol Group 40 Aksyonerek. Okay. All in all, 243, no? 243. 243 ang nadakpan na aksyonerek ng mga kapulisan. Perting violator, violator na, no, sa aksyonerek nila, na paglibot yung ato naman ng mga kapulisan. Amo na wala ka suksok, face mask, kag social distancing. Face mask, social distancing, curfew, dala na datanan ng aksyonerek, no? Ngayon lamang ang mga nagkradakpan sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ano ba kasi na pinakasitwasyon sa atong ginakamtangan, kapaang gapon sang panahon, atong kinakita, may mga bituon man, pero tigit sa kaginot, aksyonerek sini nga mga kagabiyon, no? Ay ba natong ginakamtangan, ligwan atong nga madalanon, may pila ka mga salakyan nga nagabiyay, pero jutay na ginlamang, no? Tandaan mga kagsong, isa sa marason sang pagtugas sa malatihan sa panlabas, among paghuyang o kunang pagnubo sang aton immune function, ang mahigko nga kolon, kagang hindi regular nga pagpagwas ang higko sa aton lawas ang may dako nga papel sa pagbasa ng aton immune function. Ang dapat tinuon, sintigin lamang mga kagsong, pabaskugon kag pasanyugon, ang inyo naman immune function, pagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines. Kaya na palit sa mga kagsong, magbakal sang Super Fiber, ini mismo mahimo bakal sila naman ng klinika sa Life Extension Clinic na amtang sa GA7 Building, tubagid lamang sa DHL aras tunga-tunga sa Dalang Burgos, Galo Lacson, Surad sang Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat, Action Jang. Sa iyo report live dira sa may Patrol 2, Crosswind Patrol. Yara, problema naman na ni Councilor Ising Salanga.
iti may manog-abot ng aeroplano alas 12 karon kagahon. Isa ka ining 97 ka mga OFW naman aton. Tibat ka balokon pila ding iya sang probinsya, pila ang iya diri sa syudad. Kaya mo naman subong na ang problema, parang itao naman ang tulugan sa mga taga-Bacolod. Ti ang province ti mangita mo ng tulugan pagkaon. Oh. Isa sa mga frontliner gid sa City Council sa Bacolod, di mo ning mapisan nga City Councilor sa Bacolod, si Councilor Israel Ising Salanga. Kaya daw sa iya ginigintas ni Mayor Bing mo ang amon nga mga problema. Nevertheless, si Councilor Ising Salanga kan mga kakwana ka energetic kag sado kapisan nga konsihan, no? Mugi na. Si buwas may ara pag ikuno manog abot, no? May manog abot pag buwas. Way labot karon sa kagahon. Alas 12. Ang observation report ni Aksyon na John Diaz giradulong man sa karuman sang DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa iyo sining liver detox. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule mayara detoxifying compounds nagatinlo sa ato sining dugo kagatay iniman ang mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang gabi dira sa kay Maninoy Mae, kay Maninay Chari Salvacion, sa kay Manong Mario, kay Manang Linda Berdi Frado, nagapaurok-urok kid sa Aksyon Night Patrol programa mo si kumpare ko Stephen Oy, kay kumarita Angel Oy, ihado ko Ichi, kay Toto Samuel Oy, Mrs. Lori Oy and family, dira sa area sang Barangay Takuling. Nagapaurok-urok kid diri sa inyo palatuntunan. Jocelyn Aresibita Ulak, may gabigid. Si Aksyon ninyo bugin naga pulaw-pulaw pa. Joanne Onyo, mayang gabi. Mrs. Jodette Calves Pampausa and family sa kay GJ Ramos Gatoslao. Kenneth Montaño Lacheca. Check attendance lang si Melanie Bernas. Si Chay Iligan. Dani Ischamba. Sa kay Lorna Canonigo, may gabigid. Ibunibot share. Tamyaw lang si Mama Linda Liego sang Morsya. Ayun na kay Ibunibot share sang Germany. Kay Cha Lacson Morales da may gabi. Carla Di Monteverde. Gerard Sulong. Valencia Kenneth. Sa Purok Pine Tree Tabunan. Araman si Lisa Iligan Danong. Si Brendali Aragon, check attendance lang Si Hana Limbanya Salmo, sa kay Heidi Lopez Bawi, kay Sir Edwin Pinida dira sa New Jersey, sa kay Nida C. Guanse, sa kay Refiniji Nunyaram. Tamya ko lang akong bana, nagapamati kada gabi si Randy. Nagapa-urok-urok gid. Idol ko imo here. Parehas ka mo sa akon bana ber. Berarti si Jess Villarosa Varela ba? Salamat kay Inday Jess Villarosa Varela. Gapa-urok-urok gid. Kami ako dira si Lolo Coramona. Buena Vista dira sa Barangay Kaningay, Canduni. Alin kay Mara Buena Vista Pampag. Wilfredo Ferres and family, may gabigid. Sa kay Bilin Salaw,
sa Barangay Tangob. Si Wilfredo Perez, ari ni sa may Silin Homes. Sa kay Emmy Esmeralda Dolido da, may gabigid. Kay classmate Merly Dolido Magallanes da. Paliyog tamyaw aksenere kay Nixon Tahom, kag Arlene Losterio. Alin kay Carla Di Monteverde. Nabot na to sa Manila ang aksoradyo Siling ni Remy Baruelo Cardoso. Sa sumag pamilya Makilan, ginatamyo ka mo ni John Senior Makilan. Sa Dasmariñas, Cavite, ara ka monitor si Joseph Nabalitan Kasag. Sa Dubai, ara si Cheryl Dulaca. Si Mr. and Mrs. Joe kag Oscar Dilachina and the family dira sa Carmela Valley, Talisay. Ja monitor gid. Tamya ko na akong kabataan sa Barangay 35, Pamilya Mandati. From Manila, Shirley Mandati. Tamya ko dira anak ko si Almera, John kag si Seni, alin kay Meli Espino. Pamilya Camacho, si Bunga Herman, Udi sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kamonitor gid siling ni Al 5 de Nobyembre. Mr. and Mrs. Frankie Alojado and family, sa kay Marlon Sikinya Cañete, sa kay Maricel Aribalo Bindol, sa Mansilingan Hermelinda Homes, Pamilya Awing, halin ini kay Sammy Roger Awing. Toto JP Ahina may gabi, sa Isabela ara si Maricon Taton Gargaritano, Pamilya Anyo sa Isabela, halin kay Mary Ann Anyo Ramuran. Sakay Angie Namuto, sakay Ping Luha. Ba, Toto Ping Luha, mayang gabigid. Toto Alin sa Masbil, Cubaya. Si Tatay Moroy, Nanay Leti, Mama Idna Lapar, gamonito siling ni Alin Trasporto. Ramski sa Masilingan, may gabi. Si Action Doral Kabato, kapulaw-pulaw pa ho. Manny Loquias, Georgine Monturio. Sa Punta Pader, kanya ko lang Agnes Mahilom, Alyanes Lin kag Amon Papa naga pangwa basura si Alan Mahilom. Alin kay Mary Ann Grace Mahilom. Inday Blaza may gabigit. Sa Hong Kong ara si Raquelina Lumawag. Edeth Josie sa Makati City. Alitz Alfabeto. Sa kay Rehinan Alibu Edeth. Kami lang banay ako no kag banay nga si ni good evening Action Eric, tamiya ko lang da ang bana kagabataan ko Idmar sa Barangay Filisan. Rehinan Alibu Edeth. Sa Mandawi, Cebu, ara si Narls Parcon Ligarde, kay Manang Sonia de la Torre Delgado, sa Talisay Minlo, ara si Nelda Bilotti Olarte. Kanya ko lang si John Win Arbiel, Makilan kag John Makilan Jr. Sang Kabog, alin kay John Senior Makilan. Si Lolo Ramon Buenavista dira sa Barangay Kaningay, Kanto ni Tamyaw ni Mara Buenavista, Pampag. Tapos ni Kina. Joe Pox ni Pamoseno, Mami Elsa Vere, Bradjit Dilag, Toto Buknoy, sakay Den Arisco, Cherry kag Nonoy Duario ang kinsang maaw, si Randy Garcia, kami ako lang migo kagawad, Glenn Borgos, alin kay Cookie Monster Sang Morsha. Si Ana Andrea Famoso, Kalinaw family, Brian, JP, wife, Evelyn Kalinaw, Charmaine May Kalinaw, Doña Charmel Kaye.
alin kay Eddie Jones Kalina. Norbing Margalio, isang barangay Takulig na tamyaw ka ni Belma Alabas. Bayaw Binalbagan, Pukatod, tamyaw ko ba ko si Edwin Igka. Mapari family, labi nagid kay Kyle Brent Mapari, alin kay Chuchi Santilla. Watching from San Enrique, Mark J. Dalisay. Sa Mamaylan, pamilya Bolneo, Hinilia, si Rafika, alin kay Edith Josie. Sa France, ara si Nining Asusena. Sa barangay Takuling, Norbing Margalio. Sa Purok Paglaong, barangay Takuling, Talma at tamyaw ka ni Belma Alabas. Jocelyn Liboon Dispoho, tamyaw ko si Angelo kag Carlo, alin kay Marie Lantraya. Gapaurok-urokit. Barangay Ilopez Silay, nabutan ko sa Manila halin sang April. Tikit ko sige pa pre. Ribo kaluyan makapauli gid ko Silay. Salamat gid Edith Josie. Okay. Nagabidira kay kuana. Kay Edith Josie nga nagapaurok-urok man sa kuan aksyon night patrol program, no? Tamya ko daw taga sityo Bita Cadiz, Mitso Inday Puka kag Nanay Amparo Ligarde. Halin kay Annabel Garcia ang panamyaw. Tamya ko wife ko si Baby Sil Julienne Kurt Leonard. Halin kay Leo Shokon Perez. Sa kay Police Lieutenant Brian Batadlanda, may gabi gida. Sa kay Mrs. Manuel Ku and family, ara sa kapaurok-urok. Tamya ko si Jo Marie Manong Anaklito, sang Valladolid. Alin kay Filifos Joniore. Pamilya ko sa Mansilingan, Lastre Hilopenia Garaygay. From Japan, Linda Garaygay. Ayos, magabalik kita when we come back. Balik ka report action dyan. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19.
kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Balik diri sa ato mga kapitid kay Migoko Jonathan Lima. Nagapaurok-urok gid. Tami ako lang akon bana si Otto. Alin kay Glo Chua ang panamyaw. Tami ako dira si Lula kong taga Barangay Antipolo, Pontevedra. Lula Luding Sarasya Miravalias. Happy 19th birthday. Nobinta na siya buwas nga adlaw. Alinina sa kay Kwan. Dini nga lugar sa happy 19th birthday Lola Luling Alfredo Jr. Galinia. Okay. Ang Barangay Hagimit La Carlota City. Si Toto John Kagpriti mahilo may gabida. Kay Lumela Labargan Lapar. Manghod ko nga si Ronami kasag nagapaurok-urok man. Siling ni Josephine Nabalitan Kasag. Pamilya ko gratamya ko lang siling ni Edith Jose Olive Prado Gargaritano may gabida. Kay classmate Tess Norico Isidirio may gabigid. Pamilya ko sa mansilingan na Lastri Hopelinya Garaygay. Watching from Japan Linda Garaygay. Nagapaurok-urok man sila. Balikan ko si Aksyon Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Dari si Aksyon Jan Diaz sa balik report. Aksyon Jan, please come back. Actually, dead on arrival, gate, atong isa balaka lalaki, ginutang sa ligid lamang hapon. Wala mismo sa maistang sila, ipagpikamente na sa Dalan Matagoy, Barangay Rizal. Susunod sila yung aksyon na Eric. Ang biktima din ginkilala kay Napoleon Bisonia. Legal ang edad, residente sa mga lugar. Ang suspetsado, taga-dramaan serya sa Dalan Matagoy, Barangay Rizal. Kagiringgin kilala kay Bobet Jaime. Kaya sunod din siya itong pagpagigangot kay Police Major Rolly Pondevilla, ang Chief of Police ng Silay City PNP. Actually, ining biktima, nga ining si Bisonia Aksunarek, papauli ini sila pulian, kaya galing siya mismo himataman. Ginsugata lang sa suspect, ginlutang, initially gingamit, dari kalibre 45, nga ramas lutang. May informasyon pa dito ginuubos, iko ng bala sa sulod sa magazine, iko na sitisipon mga pito, Aksunarek ang mga bala, yara dara sa sulod. No? Naka-unconscious siyang nakalilang ang pinasan sa lawas ng biktima. Yun nga, kapadala actually sa may Teresita Landore Provincial Hospital at ang gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician. Ang sunod rin kay Police Major Rolly Pondevilla nga may pila actually lamang mga bilong talay na sa to kay may mga informasyon nga natala ng kontari buwas nga adlaw may hearing na natala yung kaso sa bata sa suspetsado kagang hinablos naman siyang biktima kay ginpasakaan ni kaso ng physical injury kay nisiliduging kastigo sa pila ka mga persona lakip na rin bata sa suspetsado ining hinablos naman siyang biktima aksyon na rin. Pero sir, hindi ka suspect, sir, naksan. Siya sa dapat, pero ating mga naman yung recover ng armas. Kaya armas wala. Oo. Sir, isa naman na suspect, sir, no? Isa naman kabilo kang suspect, sir. Isa naman, sir, isa naman.
mag-comparize na or hindi. Kasi kamo itong statement rin, no, kamay ginawa sa itong interview kay Police Major Rolly Pondevilla. Karon ginating wata nila ma-recover ining armas lutang and ang desisyon sa pamilya, pero according sa kapulisan kung sila pa ba doon, di pa sila kanila sila gagaygo ang kaso ining suspetsado aksyon na Eric, no. Ang balita ng gikan diri sa patrol kita duruan gikan naman sa sulod sa silay sinigid lamang direkta sa patrol ang tagliwot sa Bacolod Action John Diaz. So nasunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan. May gabi nila sa kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez. Sa kay Councilor Henry Boy Gregas, kay Ma'am Alma Gregas, and family dira sa Kawayan. Happy listening lang. Ginatam niya ako man dira sa balay, Kagawad, Pamilya Tahom, dira sa barangay Alangilan. Papa Tutong, Mama Ami, Manong Bongbong, Nang Lovely, kag Otol Bibi, kay RR, kag Lexin, Manang Trining, kagatanan nga Ram Guardians UGBI. Rina kay Toto Ricky Tahom, nablos ni Papang Nixon Tahom. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining ambahanon Action Night Patrol Program, magatako piniti poraryo. Mabalik kuya sa Sabado, same time, same station. Was Friday night, opo ninyo sa Action, Marlon Hinovaya. Ato sa rin nga mapatrol, unit report in action, nga nagpanglagad karong gabi, Action John Diaz, back to back sa piloto, Action Papag Nixon Taom. Kay Barangay Kapitan Imelda Hamilo Bangguangada, kay Barangay Kapitan Madilin Diaz sa Barangay 18, Parita Jonathan Diaz and family, happy listening. Eric Sumpayda may gabi, kag kay Najor Oidilab Aidla, kay Jesse Joy Makawili, dara sa Rosario Heights sa Division, Marjorie Ramos kag Beverly Buena, kay Maninay Sencha Morph dira may gabigid, kay Maymay kag Kaloy Bibidor. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup dire kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir kay Action JM Baikin. Transmitter Control Tower, Barangay Talok Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Joby Milias sa Cortez Zoda, may gabi, Ilabo Family, Miliza. Sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong, ngayulagan ang Korman Action at Patrol Program. Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.